Hi friends! My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ako at ang friends ko ay pupunta sa lake. Yes friends, dadalhin ko po kayo sa lake. And waiting ako sa friends ko kasi pipick upin nila ako dito sa bahay. At ito yung mga bit-bit ko friends, oh. Punong-puno yung bag ko kasi may nilalaman yung mga plato at iba pa. Kasama yung mga camera at extra damit at tent, hindi tent, trapal in case umulan. Tapos meron din akong dalang yan coat, dala kong banig at saka baon with matching water. Yan. Yung baon mainit pa yan friends. Kasi may ano yan. Meron siyang, kung mainit until ilang hours mainit, tingnan mo. May ganyan. Tapos kung malamig naman, ilang hours malamig lang din ang food. So, yan yung bit-bit ko, friends, para sa outing. And waiting for my friends. Hi! Hi! Andito na kami sa iskina papunta ng... Saan tayo? Åletjern. Yes, friends! Pupunta na kami ng Åletjern. Åletjern. Hinatid kami ng husbandry. Beloved husband ni Chris. Chris, ano nga yung vlog mo? Chris Happy Moments. Yeah, don't forget to like and subscribe. Visit her vlog. At saka, watch her post, friends. Kasi maganda yung ano niya, channel. Kaya yon. Salamat, my dear. Ayan, friends. Papunta tayo sa loob ng Åletjern. Tingnan nyo, oh. Ang Full dami packed. naming dala, oh. Full pack kami, friends. Full packed. Ayan, oh. May dala pa akong banig galing sa Pilipinas pa yan, friends. Pagamita, hindi pa ginamit. Nay. First time pang gagamitin. Gaganin, maraming ganyan sa ano? Summer. Summer. Yeah. Kasi nakapunta na ako ng Basay. Di ba sabi ko sa iyo? Yes. Sa Cebu na to. Kanang hihimo sa cave nga doon sa Basay. Barato ra dito mo direct pa sa bayer ang kanang himo. Oh.
Ako sad. Nagdasag ko kanang murag chapal pang tabon sa tong mga bag in case muuwan. Nagdasag ko pag uwan jud. Hindi tanan pang uwan na. Raincoat. Yeah. Wala na, ang tubig ni ko na siya sa bridge. Nasaan ko na pagkakat ang hindi tawag ang shilling na na? Sa may ako sa bakit ka? Layo na siya baktasan parkingan. Natangad ko ko man sa ang magwang. Wa pa nis aron siya. Ay. Ay, nakatagil parang kadlawa. Nakalimot ko si hingan ka ba di? Nakatagitag motor. Nakatagitag kero. Diba? Sa din eh. Ano lang ta? Oo. Pwede mo kaon sa tadiha niya before ta magbanig-banig. Oo. Diha lang ta mo kaon sa ta. Nindot mo pang view diri. Oo. Nindot sad. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.